Okay, so another lesson for grade 8 mathematics. So we have factoring quadratic trinomials. Kapag ang coefficient ng first term natin ay 1 lang. Or ibig sabihin kapag walang number na nakamultiply dito sa first term natin. Okay? Kasi kapag may number dito, kapag nilagyan natin ng number, medyo mas mahirap yun. Yun ang next lesson natin. Okay? So, paano ba mag-factor ng quadratic trinomial kapag 1 ang coefficient nito? So, ang gagawin lang natin, kunin lang natin yung factors ng last term natin. Ito yung mga last term natin. Tapos, kailangan ang sum nun ay equal dapat dito sa middle term. So, observe nyo mabuti yung quadratic trinomial natin, ha. Yung una dapat ay naka-square. Ang pangalawa ay x lang. Yung pangatlo ay number lang. So, lahat yan, nakaganyang form dapat. P squared, 4P, number lang. R squared, R, number. Okay? So, ito yung gagamitin natin na technique dyan. So, we have, if we have x squared plus bx plus c, ang factor niyan ay x plus m times x plus n. Where, ang product dapat netong m times n, ang product nito equal dapat dito sa C. Tapos, ang sum naman nila, M plus N, ay equal dapat dito sa B. Okay? So, ganun lang kasimple ang pagpa-factor nito. So, trial and error ang tawag kasi maraming factors itong mga last term natin dito. Lalo na kapag hindi prime number. Okay? So, itatry natin lahat yan hanggang makakuha tayo ng sum na mag-i-equal dito sa middle term natin. Okay, so gawin na natin itong mga example natin. Mag-start tayo sa madali muna. Yan. We have x squared plus 7x plus 6. So ang factor niyan, pwede na natin isulat agad. X lagi ito, x squared ito. So lagyan na natin ng dalawang x. Tapos, tingnan natin yung sign na itong last term, positive 6. I-factor natin ang positive 6. Laging nandyan yung 1 and 6, yung number tsaka 1. Kasi, syempre, pag minultiply yan, 6 times 1 equal yan dito sa 6. Dalawa yung sinulat ko kasi pwede yung parehas positive or parehas negative. And then, meron pa, isip pa kayo ng isa pang pair ng numbers na ang product ay 6. So, we have 3 and 2. So, isulat natin dalawang beses. Positive ito, so ibig sabihin, both positive or both negative. Ngayon, tingnan natin ang middle term natin, yung numerical coefficient, positive 7 dapat. Positive 7, i-add natin lahat itong mga pair natin dito, kailangan ang sagot, positive 7. So 6 plus 1, okay na agad dito, positive 7. Ito na agad yung sagot natin. Okay? Pakita lang natin ito kapag inad natin ito, negative 7, mali ito. 3 plus 2, we have positive 5, mali din ito. Negative 3 plus negative 2, we have negative 5. Okay? So ang kailangan natin, middle term, positive 7. Therefore, ang factors nito, x squared plus 7x plus 6 ay x plus 6 times x plus 1. Pwedeng magkabaligtad nga pala ito. Kung una yung sinulat ang x plus 1, okay lang dahil commutative property of multiplication, pwedeng mabaligtad. Okay? So, another example. So, another example, we have p squared minus 4p minus 45. So, pwede na natin isulat agad yung factor natin. Product of binomial yan. We have p squared, so isulat na natin dito yung dalawang p. Tapos, tingnan natin yung last term natin. We have negative 45. Okay? So, isa-isahin natin yung mga pair ng number natin, factors na ang sagot ay negative 45. So, we have, una lagi yung 45 and 1. Yung number itself, tsaka 1. Dahil negative yung sign natin, negative, isang positive, isang negative, baligtarin rin natin yung sign, itong negative, ang 45 ang negative, ito naman yung positive 1. Then, ano pa? Isip pa tayo. Una sa 1, sa 2 hindi pwede, sa 3 pwede. So, divide natin sa 3 ang 45, pwede siya sa 15 and 3. Okay? So, dalawa, 15 and 3.
And then, pwede pa itong i-divide sa 9. Sa 5 pwede. No. 5 or 9 kasi ayan. 9 times 5 equals sa 45. So, kunin natin yung sign. Positive, negative, negative, positive, positive, negative, negative 9, positive 5. So, kailangan ang sum natin ay negative 4. I-subtract lang natin kasi magkaiba ng sign. So, itong una, 44, subtract lang. Itong pangalawa, negative 44. Magkaparehas dapat ito. Magkaiba lang ng sign. So, mali ito. And then, we have 15 minus 3, we have positive 12. Itong kabila ay negative 12. So, mali din ito. So, kailangan natin negative 4. So, ito na yan. So, we have 9 minus 5, this is equal to positive 4. Itong last, negative 9 plus 5 equals negative 4. Ito ang kailangan natin. So, therefore, ano ang magiging sagot natin? We have P minus 9 and then P plus 5. Pwedeng magkabaligtad kung inuna nyo yung positive, P plus 5 times P minus 9. So, ito na yung tamang sagot natin. Okay, so another example, mas madali kapag mas maliit yung number. R squared minus R plus 4. So, positive 4. So, isa-isahin lang natin yung factors ng positive 4. Positive 4, so we have, laging unahin nyo yung 4 and 1, yung number times 1. And then, ano pa, we have parehas 2. So, anong sign natin? Both positive. Ang sign ay positive. So, dapat both positive or both negative. So, both positive or both negative. Balikan natin yung middle term, kailangan negative 1. I-add natin ngayon. Pag in-add, positive 5. Pag in-add, negative 5. So, mali. Kapag in-add, positive 4. Ito naman ay negative 4. Mali din. So, paano yun? Kapag na-try na natin lahat ng factors, walang nag-equal sa negative 1, ibig sabihin yan, itong quadratic trinomial natin ay prime. Ibig sabihin prime, wala siyang factor. So, pwedeng isulat nyo prime or pwede not factorable. So, depende na lang sa teacher nyo kung anong gusto niyang isagot nyo. Prime or not factorable. Tama pa rin siya. Okay? So, next number, number 4. We have n squared minus 15n plus 50. So, isulat na agad natin. N squared, so we have dalawang n. I-factor natin ang positive 50. Okay? So, we have positive 50. Una lagi, 50 and 1. Ayan. Sa 1 lagi. Pwedeng i-divide ng 50 sa 2. So, pwedeng 25 times 2. Sa 3, hindi pwede. 4, hindi. 5, pwede sa 5. So, that is 5 and 10. Okay? Yan lang. Wala nang iba. Hindi pwede sa 6, 7, 8, 9. Ito na yung 10. Sunod. Ito na yun. So, positive. So, syempre, both positive or both negative. Kailangan ang sum ay negative 15. Alin dito ang negative 15? So, ito ay 51 ito. Plus or minus 51. Dito sa pangalawa ay 25 plus 2, so 27, tsaka negative 27, so mali ito. So ito na yung tamang sagot, ito ay positive 15, itong baba ay negative 15. So ang kailangan natin is negative 15, so therefore, ang tamang sagot ay n minus 10 times n minus 5. Okay, last number, number 5. Paano kapag dumami yung variable? We have x squared minus 14xy plus 48y squared. Kapag naging dalawa yung variable, parehas din yan nung first for example natin. Kailangan lang nakaayos. Yung unang term natin, x squared. Yung last term natin, y squared. Kailangan ang middle term natin, xy. Ayun, eksakto naman siya, xy. Kaya same lang din ang gagawin. So, ang factor nito, isulat lang natin. Itong x squared, sulat na natin dito yung dalawang x. Itong last naman, pwede na natin isulat dito yung dalawang y. Kasi may y squared tayo dito. Ang isusolve na lang natin, yung number na ilalagay natin.
So, i-factor lang natin itong positive 48. Kailangan ang sum ay negative 14. So, positive 48. So, we have 48 and 1. Sulat natin ng dalawang beses. Pwede sa 2. Kapag 2, we have 24 times 2. Sa 3, pwede sa 3, no? 16 times 3. 16 times 3, pwede. Sa 4, pwede sa 4, 12 and 4. Okay? 12 and 4. Sa 5, hindi pwede. Sa 6, pwede pa rin. 8 and 6. Ayun, so maraming factors yung 48. Plus na tong 8 and 6. 7, hindi pwede. Ang 8, ito na rin yung 8. So, mauulit na lang yan, mababaligtad. So, okay na yan. Yan na lahat ang factors. So, tingnan natin yung middle. Yung sign ng middle, negative 14. So, hanap tayo dito ng both positive tayo, ha? So, both positive, both negative. So, positive, negative, positive, positive, negative, negative, both positive, both negative, both positive, or both negative. Alin dyan ang sum na negative 14? Isa-isayin lang natin ito. Itong unang dalawa, mali na ito, layo. Pangalawa, 24 and 2, malayo din. 16 and 3, this is 19, mali. 12 plus 4, this is 16, mali pa rin. So, ito na lang yung mag-eksakto. 8 plus 6, we have positive 14. Negative 8 plus negative 6, we have negative 14. Ang kailangan natin, negative 14. So, yung panghuli pala ang tamang sagot. So, therefore, the correct answer is x minus 8y times x minus 6y. So, ito na yung tamang sagot natin. Okay? So, that's all. So, sana may natutunan kayo. I-try nyo namang sagutan ang number 6. So, try nyo sagutan yan. At kung meron kayong math question, i-comment nyo lang sa video na ito or i-PM nyo ako sa aking messenger, RJ Enseñado. So, kita-kita tayo sa susunod natin na lesson para sa grade 8 math kapag nagkaroon naman ng coefficient yung first term natin kapag hindi na 1. Okay? Bye-bye!